like, and share Boss Rem's Facebook page for heartwarming content and cash prizes to win. Don't forget, love, like, and share Boss Rem's Facebook page. Mga katropa, exciting dito! Umaga pa lang, mapapangiti ka kapag XFM na ang kasama. Ang iyong gabay sa araw-araw, kaya saan ka pa? Dito ka na sa nangunguna, radyo na pinakamasaya. Katropa mo forever, XFM makes life better. Kami ang katropa mo, exciting dito. Saan man sulok ka ng mundo, araw-araw maaasahan mo. XFM makes life better. Katropa mo, katropa ko, katropa ng lahat, katropa ng bawat Pilipino. Katropa mo, katropa ko, katropa ng lahat, katropa ng bawat Pilipino. Exciting! Ito ang XFM Network Philippines. Sa bawat araw, saan man may kaganapan, narito kami upang ihatid sa inyo ang pinakabagong mga balita, musika at mga payong pangkalusugan. Ito ang XFM Network Philippines. XFM. XFM. Vibration. I just feel it all the time. Oras sa Bugos sa Pilipinas, alas 10:37 na aga. Sentro sa paghahatid balita, impormasyon at panayam. Sentro ng talakayan sa mga balita at impormasyon sa katanghalian. Sentro. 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 Good morning! Good morning! Good morning! Good morning! Sentro. Eksakto sa balita. Eksakto sa komentaryo. Sentro. Maupay naga Pilipinas, Luzon, Visayas, ngan Mindanao. Sila nga Visayas, Lady Samar nga Biliran, Metro Tacloban. Welcome kamo. Hindi nga naman tramdan nga Sentro. Katropa, kabugtuan, kapamilya, hangaman, naimuta nga Bugos nga Region 8, Pura Bugos nga Metro Tacloban. Katropa, kamusta na kita? Adlaw kita yan na katropa, ito na Miyerkules. Katropa, katoka na kita yan nga simana, sangkayan, galigpos pa katropa yan nga Abril, 22 mga katropa, tuwing 2026 kasangkayan. Katropa, kamusta naman? Ito yung mga katropa niyo mga tagsa-tagsa nga mga kabutangan yan na katropa nga adlaw, hitong Miyerkules. Katropa, unta naman nga yan ang oras, ada ka mo nga palawas, maupay katropa nga pamahong-bahong, maupay katropa nga kabutangan gihapon. Katropa, kung ikaw maganda ato katropa mga sinisiring nga, inin iyo mga tagsa nga mga trabaho mga katropa, unta katropa, di ka baga mapiraw katropa, yan ang mga oras. Na-reports mga katropa, kunta naman, ikaw katropa is progresiba katropa, yan ang mga oras kasangkayan yung mga tagsa-tagsa nga mga trabaho. Katropa, ini nga naman tramdang nga sentro. Kutob kita katropa niya nga mga 12 noon. Ako naman katropa James Postrero. Ito na akong partner ha technical side. Hey katropa Luigi Loreno. Nang katropa, makikita kita via Facebook Live. Ito naman official Facebook page nga XFM 99.9 Tacloban. Katropa, makikita ang gap magkita sanggayan. Dili hamon YouTube channel nga 99.9 XFM Tacloban.
Katropa, pag-i-follow, pag-i-share naman ito amon official nga mga accounts. And of course mga katropa, don't forget naman gihapon to follow, to share itong Facebook page and amon boss. Ang iya Facebook page is Boss Rams. Katropa, sangkay naka-tune in kayo na mga tag sa niyo nga mga radyo. Pinaginaman katropa mga nabutan. Hininga mo naman Sibya nga 99.9 𝐋𝐕𝐄 Tacloban. Katropa, yan ka mga oras naman kasangkayan. Kung ada ka katropa yung mga tag sa mga working place. Katropa, set side katropa ano ito. Katropa, pagkapila na kita ng mga oras. Katropa, coffee break. Katropa, timplahan lang yan ang aga. Ini nga Santon Gold Coffee Mix. Premium D3 Coffee Mix. Yan, Santon Plus Coffee Mix mga katropa. Katropa, ito is mga herbal. Ito mga ingredients kasangkayan. Katropa, wari hapdo sa tiyan. Ngan wari katropa side effects ito. Ito na aton mga kalawasan. Ngan siyempre katropa naman. Tumari katropa adlaw-adlaw naman. Ini Santon Plus Gold Herbal Capsule. Ito katropa is nagpapabaskog naman. Ito na aton mga kalawasan. Bus katropa naman. Ito na aton mga tagsang mga immune system. Katropa, itong Turbo Dietary Supplement for Men. Katropa, amo na ini. Itong imo solusyon nga nasangkayan nga para mag-enhance katropa. Itong atong performance ha. Pagtagalabing-labing ninyo, itong yung magkatag sa mga misis. Katropa, ito is mapapalit katropa mga paramasyala. Dili habogos nga Region 8 nga mga paramasi. Kung wala katropa mga paramasya pagkatulad katropa ka mo, halazana nga dito naman na may Shopee. Katropa, alas 10:41. Ito na ito naman oras ngini. Katropa, dito na ako magganita nga balita mga katropa. Kasangkanyan, ikaw ba mahilig katropa magkaon ito mga turingan? Katropa, kinita ko lang kasangkanyan din nga balita mga katropa. Tala mga katropa yan itong turingan. Hatagalog katropa, ito is tulingan. Katropa dito ha Iloilo katropa. May da katropa dito 100 nga mga individual ha Iloilo nga Negros Occidental. Itong katropa Gindaradaw Hospital. Mahuman nga mahilo katropa tungod din nga isdang tulingan. Katropa, diba itong turingan katropa nga isda kung ito katropa is butod na. Katropa nga imo magkukonsumo. Kakaunong katropa. Kasangkayan, pwede kita magkatropa pag mahilo kasangkayan ha. Magkakos katropa itong poison. Ito na atong katropa pa. Ito na atong panlawas. Sumula nga na katropa. Durot katropa naman itong pagambang. Ha mga residente dito ha Iloilo, Negros Occidental. Ngayon katropa ini nga residente kunin halos 100 nga mga individual. Itong ginsugod katropa ibang mga hospital. Mahuman mag-experiensa itong pagkahilo katropa. Pagkahilo, pagsusuka, ngan paghihina kumanong katropa, mahuman nga kumaon katropa, hinira, itong turingan nga isda. Sumula katropa mga report pa, nagtikang katropa itong makaabat ang mga sintomas. Ini nga mga biktima, pero ka-oras katropa tapos naman, nira nga makonsumo ang naturang nga isda. Agud katropa naman hiragin tara, hapi na karani nga hospital katropa, para matlagan hiton, agarang katropa nga lunas. Maiwasan katropa naman ito mas malala pa nga epekto hini. Katropa ginutuan ng mga posible sanhi katropa daw ini itong fish poisoning o kung katropa kontaminasyon hapagkaon kasangkayan. Kaya naman naghimong kapag katropa investigasyon itong atong mga health authorities para matudlok ang tunay katropa nga hinungdan hini nga insidente. Katropa ginsuisyon naman itong mga publiko nga maging maingat katropa pagpalit ng mga isda kasangkayan labi na pagkaon katropa at seafoods. Katropa, kung ini is katropa, kitaong katropa nga maopay nga da. Kung ini ba katropa nga isda kasangkayan is presko pa katropa. Katropa, for your information pala ha, kung ikaw magkatropa is nagbuburod katropa.
kasangkayan, ayaw kang pagkaon katropa hindi nga turingan, ha? Mga katropa, delikado ito, mga iday. Kung ikaw katropa is nagbuburod, katropa, iwas na lang kita katropa, kaya wala mamaraot katropa, nga lumikay na lang kita pagkaon katropa, hindi nga turingan. Kung katropa, ikaw is nagbuburod, ha? Katropa, pwede ito katropa, ikaw mapoison katropa, lagip na itong bata katropa, hindi na ito na sila pupunan, ha? Iday. Payong ano lang katropa, kumbaga payong kaibigan lang po. Huwag kayong kakain nito kung ikaw katropa is nagbuburod. Katropa, hindi nga turingan. Katropa, kaya di tamaaram, kabang katropa, hindi nga turingan kasangkayan, may da katropa kontaminado, hindi nga fish poisoning katropa, okay? Katropa, likay kita ito, ha? Kasangkayan, kaya may ada katropa na ito, nabiktima katropa nga burod, okay? Pagawas katropa bata, kasangkayan patay na. Katropa talo. Sige. Katropa, ha? Inimpaymat ko naman ito at magkabugto ang sangkayan. Kung kamo katropa para bang isda, magbabaliga ka mo itong isda kasangkayan. Kung butod na katropa at ibabaliga ang isda, alayo naman, ilabog na la ito. Ayun na ito magbaligya pa, ipakonsumo, ito na atong kabugtuan, ilabog na la ito. Maluoy ka mo. Kaya ito, makakakos pa ka mo hiton pag-poison hiton mga individual, okay? Ilabog na lahat niya. Ayun na, baligya pa ito. Nakakaperwisyo ka mo itong mga mangurunso mo. Okay? Masaring katropa kabarato ng isda. Kagkuan na. Ngayon magkatropa butod na pala ng isda. Ngayon magkatropa pero nagbalakaad lang. Nga gimabaligya katropa, wala kabaligya. Katropa ginbagsag presyo na lang katropa ng isda. Delikado katropa. Make sure katropa nga fresh pa itong isda katropa. Oo, dire katropa pula iton iya mata nga pero katropa gindakop. Sige, katropa alas 10:47. Ito na ito naman oras nga di kasangkayan. Katropa yan nga adlaw iton Merkules mga katropa. Make sure, ha? Katropa, ayaw kita pag pinabulo ni katropa gawas. Kung ito mapaso, ito na atong katropa klima, ito na atong panahon. Okay? Katropa, drink plenty of water, okay? Katropa, di ka makatropa inin ma-dehydrate nga daha. Katropa, hinay kita po. Yan ang adlaw iton Miyerkules. Katropa, ito na atong katropa din mga himang ramon pa. Katropa lagos kita. Ito na atong katropa inin hindi nga atong himang ramon nga sangkayan. Katropa James, dili kita katropa hapag taga-politika. Katropa niyan na kasangkayan, ito na sa katropa ipa-play ko nga inin speech katropa ni Congressman Martin Romualdez. Katropa, ha? Okay, katropa, siya na ito nga himagrawon din Senator 𝐋𝐈𝐄𝐇 katropa, ginirespeto katropa ng desisyon ni Mayor Lenny katropa. Pero, pinakamalakas katropa ng papambato, hindi na katropa gihapon nga 2028. Ha? Katropa sa rin itong iba, kaya katropa din na madalagan ni Lenny Robredo. Winnable pa katropa tagod talaga inhiya. Oo, winnable katropa kaduro. Amor at magkakatugbang ni BP Sara. Yan ang 2028. Nanulungkot po kami. Katropa, wala po tayong magagawa dyan. Kasi desisyon yun ni Mayor Lenny Robredo. Pero magkatropa, harayo pagkatropa James ito, it make things happen. Katropa, maangin baga maiba pagkatropa itong timpla. Malay mo katropa, malay natin. Sumala nga na katropa, iging pahayag ni Senator 𝐋𝐈𝐄𝐇 nga iya ginarespeto katropa ang naging pinal nga desisyon ni dating BP Lenny Robredo. At yan na katropa, yes, Naga City Mayor Lenny Robredo kasangkayan. Hindi tumakbo katropa, yan ang 2028 presidential election. Bagaman aminado katropa hiya, hindi siya sang-ayon dito sa sinabi ni Lenny Robredo.
katropa. Kasi rin pa mga katropa, siya naman kasi yung pet ko eh. Ngayong 2028 talaga. Sering katropa ni Pangilinang, haya Facebook post. Katropa kakulob nga lang, nagpapabili ng mga paniniwala ang katropa, higit na mapaglilingkuran ang pambansang interes kung sakaling magbago pa ang isip ni Robredo at pakinggan ang lumalakas na panawagan ng mamamayan para pamunuan ang laban para sa tunay na serbisyo at mabuting pamamahala. Siya rin katropa ni Pangilinan. We respect her decision even as we disagree with it. Siya rin katropa ni Pangilinan. Katropa, wala pa kayong magagawa dyan. Pero magkatropa kasi, siya rin ko ba magkasangkayan, banging katropa usala ini nga taktika. Katropa. Para baga siya rin pa magkatropa, mag-aro katropa hira. Ito baga simpatya katropa mga tao. Masang katropa, sige daw, inin ako napapagawas ini nga kunyari laha, ining gusto na natin makuha ini itong simpatya at mga tao. Kunyari magbasa rin ako, hindi na pa ako tatakbo ngayong 2028 election kasi mag-focus ako bilang pagka-mayor sa ikalawang term ko. Sige. Atong katropa laman din, katropa iralawat kikitaong nga dan, itong pinaka sering pa man, ito mga simpatya katropa mga tao nga, agi kanugon ni Leni Robredo, sayang ko talaga di na madalagan. Katropa, kumbaga dumako kasangkayan ini nga mga simpatya katropa, ada kay sige okay na ito, at least 50% sa mga mamayan na hira is talaga abuyon nga ako is tumulagan pagkapangulo. Diba? Katropa, okay lang kasangkayan nga inin desisyon ni Leni Robredo nga katropa magkuhaon ko talaga ito niya kaduha nga termino pagka mayorhan na City. Nasa rin katropa pwede Kiko Pangilinan, today, given her rising poll numbers, I believe that Leni is in the best position to build the broadest and strongest unity not just amongst the ranks of the Liberal Party and our allies, but to include all other groups and personalities outside our allied forces who are also looking to participating in the 2028 presidential elections. Katropa sa rin pa niya, habang tumataas ang survey numbers ni Robredo, mas marami rin politiko, civil society, groups at pribadong sektor ang maaring sumuporta katropa iya. Depende katropa, depende ko talaga sangkayan. Doon, ininhin o ko talaga magkatropa, ang bet ko talaga itong kadam ang katropa, suportahan katropa, amot ibubutos siya nga 2028 katropa kay di kita maarap kasangkayan kay kung talaga kasangkayan inihi Robredo is di na dumalagang katropa, dakon chance katropa itong usapang nga babae. Katropa katropa sa babae. Katropa Senator Risa Hontiveros katropa. Da konsens katropa. Kaya talaga di mapirit ko talaga Leni Robredo. Adi nila Risa Hontiveros kay mahal ko po ang Pilipinas. Mahal ko po ang Pilipinas talaga. Kung bibigay ito sa akin talaga, mamahalin ko po yung aking tungkulin. Asa rin katropa ni Madam Risa Hontiveros. Wala pa problema. Katropa, wala pong problema. Katropa sa iyong gustong pangarap. Diba katropa? Katropa, kita is madakarabatan katsangkayan nga mangarap katropa. Gusto ko maging presidente sa susunod na mga taon. Katropa, sa nang pangadi, now, more than ever, our people are crying out for good governance and public accountability. Katropa, of course.
sangkayan. Ito na ito katropa kabagtuan mga Pilipino netizens kasangkayan. Gusto ko talaga iton maupa katropa nga pagkakapot naman iton aton inin government. Katropa yun mga di gusto katropa nga ininhimong katropa nga binababoy katropa iton aton government. Katropa inin kita kasangkayan iton atong gusto katropa nga makakapot naman iton aton nasod kasangkayan. Daban na katropa pagkapangulo, itong katropa, makitawo. Katropa, favor per me, itong mga pobre katropa. Baga katropa, irap, di ba? Irap para sa mahirap. Katropa, dire kay itong pangulo katropa, permis na pabor para katropa mga elite force katropa, sa mga elite force. Mga negosyante katropa, mga elite nga mga tao katropa, didiha Pilipinas. Katropa, kay hirak sangkayan, of course, di natin mga malulugi katropa, kay hira, riko na gadaan. Kita katropa, pobre hanggo talaga katropa, mas lalo pa pong pobre kita katropa. yun ang katropa, masaklap naman, hiton aton kinamumutangan. Diba? Sige. Katropa sige lang. Kaya ito katropa James, harayo pa kaduro katropa idoy. Kaya kung pakita niya na 2026, may na pa kita katropa 2027. Pero mga katropa kasi, itong pangandaman pagkapangulo katropa nga madalagan. Katropa, much better katropa kung 18 months katropa itong preparation. Diba? Katropa, 18 months itong preparation. Katropa, mga pangapanya, mga pabibo, katropa, magkatopera ng mga programa, pakitang tao katropa, kuno baga buutan, katropa, amo ito. Pagkapakitang gilas katropa, kung ikaw kasangkayan gusto mo magkabot katropa, itong trust, itong mga kababayan naton. Diba katropa? Ako ba talaga katropa, James, ha? Sige lang katropa, damo pa ito katropa ito. Mga tawag katropa, kay iba-iba mga talaga mga katropa. Ito mga desisyon, ito mga katauhan. Katropa, kung hino bago talaga, ang nira katropa susuportahan katropa. Pero ako mga katropa, ito na mga atong kabugtuang kasangkayan, may din na katropa hira, talaga usang susuportaran. Katropa, kahit anong magyari kasangkayan, wala pong bibitaw. Kapit kamay, kapit bisig katropa, nga itong suportahan katropa, itong usang kandidata. Okay? Katropa, bugos na, itong akong katropa suporta ko talaga. Katropa, itong usang kandidata kasangkayan. Okay? Yan ang Pulse 2028 katropa naman. Na nag-pulse pa katropa, hindi pa katropa James Dola. Ito mga makakatugbang katropa ko talaga. Ito mga kandidato katropa niya nga 2028. Katropa, itong talaga hindi ko ba katropa ko talaga Liberal Party katropa Madam Leni Robredo katropa. Kaya ito is pinagsanib sa katropa, ito oposisyon katropa ng itong Liberal Party. Katropa, takin na diri katropa Leni Robredo man, anong katropa man ito pagpugos kasi ganyan. Para magkatropa kasi may daw sinisaring katropa nga saring pa tawag katropa ini baga last chance katropa mga mapugos katropa. Sige na lang kay mapirit man ka mo mag-file na lang ng candidacy. Ay, ito na ako mga supporters. Gusto ko talaga ako lumalagan. Wala na ko talaga iba. Wala na ko talaga katropa iba nga choice. Kundi ako na lang talaga. Mapipirit katropa ko talaga lumalagan. Okay? So katropa, dito itong final katropa. Next year katropa, I think so katropa, final kasangkayan nito, diyan nga maabot nga year 2027. Katropa, oras na ito nabugo sa Pilipinas. Katropa, impunto alas 11 na kita. Katropa, mabalik pa kita, mahuman na ito na atong pipera nga pahinamdam. Standby.
just feel it all the time. Yes, to health! Mga sikreto sa kalusugan na dapat nating alamin kasama ang mga alternative medicine doctor. The Secret of Health. The Secret of Health. Premium D3. Healthy ba na pagbabawas ng timbang ang gusto mo? Yung sumisexy ka na, nagiging healthy ka pa. Mag-Premium D3 na! Ito ay nagtataglay ng medium chain triglycerides na pumipigil sa iyong hunger hormones. At sa kabilang banda ay pinapataas nito ang level ng mga hormones na nagpaparamdam sa iyo na ikaw ay busog na. Ito rin ay mayaman sa ketones na ginagamit ng iyong katawan kahalili ng glucose bilang mapagkukunan ng enerhiya. Be sexy in a healthy way. Take Premium D3 every day. Premium D3 makatutulong sa kalusugan na may VCO at moringa. Mabibili sa mga butika. Mahalagang paalala, ang Premium D3 ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Premium D3, ang bagong vitamin D3 na mayroong VCO at moringa oil. Premium D3. Pag health ang pag-uusapan, i-prefer Premium D3 kasi malaking tulong siya sa amin ni Karen. Nasa medical side kasi siya, kaya dapat lagi siyang malayo sa sakit at protected kahit saan. Ako naman isang fireman na dapat laging nasa kondisyon. Malaking tulong sa amin ang Premium D3. Premium D3, makatutulong sa kalusugan na may VCO at moringa. Mabibili sa mga butika. Mahalagang paalala, ang Premium D3 ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Welcome sa programang The Secret of Health. Ang Premium D3 ay napatunayan na makatutulong para maiwasan at malunasan ang napakaraming karamdaman. Ito ay may taglay na mabisang natural antimicrobial, antiviral, antifungal at immune booster. Ang Premium D3 ay nagtataglay ng pinakamagandang kalidad ng vitamin D3 na napatunayan sa pag-aaral na mabisang panlaban sa mga viral o bacterial infections at ganun din sa pagpapanatili ng kalusugan ng ating mga buto. Kamakailan lang ay natuklasan din na ang Premium D3 ay nagtataglay ng lauric acid, isang epektibong antimicrobial agent, at ang ferulic acid na isang malakas na antioxidant na makatutulong upang proteksyonan ang ating mga tenga. Ang dalawang potent ingredient ng Premium D3 ay napatunayan na mabisang panglaban sa mga skin diseases dulot ng fungus at bakterya na nakakaapekto rin sa ating tenga na maaring humantong sa infeksyon na sanhi ng pagkabingi. Ayon sa pag-aaral, ang lauric acid at iba pang medium chain triglycerides sa Premium D3 ay may kakayahang pigilin ang Staphylococcus aureus, isang bakterya na maaring manirahan sa ating balat at lumilitaw sa labas ng ating tenga. Ang patuloy na paggamit ng Premium D3 ay makatutulong din para malunasan ang pangangati dulot ng eczema na nagdudulot din ng pagtutuklap ng balat sa ating ear canal. Ang Premium D3 ay pwede ding alisin sa soft gel at i-apply sa ating mga balat na isang napakabisang panlaban sa mga pigsa at acne sa loob ng ating tainga dahil sa mataas na lauric acid content nito. Ito ay makatutulong para mapigilan ang Propionibacterium acnes, ang bakterya na nagdudulot ng tagyawan. Ang Premium D3 ay may taglay ding mabisang antifungal properties na makatutulong upang maiwasan ang otomycosis na isang uri ng infeksyon sa labas na bahagi ng tenga at kadalasang nararanasan kapag sobrang init ang panahon. Ang Premium D3 ay may sangkap din na BCO na mayaman sa medium chain triglycerides tulad ng lauric acids. Ang lauric acid ay kino-convert ng ating katawan sa monolaurin na makatutulong para maiwasan ang mga beke na isang viral infection na nakakahawa na kadalasang tinatamaan nito ay ang mga batang edad 5 hanggang 15 taong gulang. Ngunit ang beke sa mga adults ay mas delikado dahil ito ay pwedeng maging dahilan ng komplikasyon tulad ng meningitis o encephalitis. Ayon sa isang pag-aaral, ang monolaurin na makukuha sa Premium D3 ay mabisang pamuksa ng paramyxovirus, ang virus na responsible sa pagkakaroon ng beke. Ang medium chain triglyceride na nasa Premium D3 ay nagpapaganda din ng absorption ng magnesium, vitamin A at vitamin E na kailangan ng ating katawan para sa kalusugan ng ating pandinig. Natuklasan din sa pag-aaral na ang Premium D3 ay makatutulong para maibsan ang hearing sensitivities at ringing of ears dahil sa sangkap nitong ferulic acid, isang napakabisang antioxidant at nagpapalakas sa function ng iba pang antioxidants. Para makasiguradong protektado laban sa mga viruses, bakterya, skin diseases at iba pang karamdaman, uminom na ng mas pinalakas, mas pinabisa at mas pinaepektibong Premium D3. Ang Premium D3 at iba pang dekalidad na produkto ng Yes to Health
na aprobado ng Food and Drug Administration ay mabibili sa mga suking butika sa buong Pilipinas. Premium D3, isang functional supplement na mas pinalakas ng VCO at Moringa Oil. May taglay na mataas na medium chain fatty acids na nakita sa pag-aaral na malaki ang maitutulong para mas mapalakas ang immune system at malabanan ang mga sakit na virus at bacteria ang dahilan. Premium D3, makatutulong sa kalusugan na may VCO at Moringa. Mabibili sa mga butika. Mahalagang paalala, ang Premium D3 ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Mga sikreto sa kalusugan na dapat nating alamin kasama ang mga alternative medicine doctor. The Secret of Health. The Secret of Health. On the court, one truth is clear. Winning is sweet, but it's the losses that build your strength. Every win excites you. Every loss shapes you. We rose above the odds. So can you. Every player has a story. Begin yours now at arenaplus.ph. Gaming is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. For more information, visit www.pagcor.com/regulatory. XFM. XFM. Vibration. I just feel it all the time. Oras, katropa, alas 11 sa isla kita. Ini nga oras, induro tayo han Arena Plus. Pwede niyo ma-download ang app arenaplus.ph. Anhoy go in para lang ang mga nag-iedad hin 21 anyos at tipaigbaw. Tigam ni, nakaka-adik anhoy go. Sanglit, kabaro kita kung saan umaunda. Sentro. Katropa, balik kita, hindi tramdang nga sentro. Pero po sa katropa, kaya nga mga oras naman, kung ka magkatropa, si gusto mo mag-coffee break katropa, make sure katropa nga mga imo kakapihon niya ng oras kasangkayan, hindi lang Santon Gold Coffee Mix. Premium T3 Coffee Mix ng Santon Plus Coffee Mix magkatropa. Nag-post magkatropa naman ng pagtumar adlaw-adlaw katropa, ini nga Santon Plus Gold Herbal Capsule, Vision X Plus Capsule, katropan atong pampalinaw, ito atong paningin, katropan ng kontra naman, ito ha mga eye strain. Katropan naman ang Clear Skin Herbal Soap, yan Santon Plus Herbal Soap katropa. Apil na mga parmasya, habogo sa Tacloban City, Lazada nga dito naman na may Shopee. Katropa Zip Code, good morning Katropa Zip Code, pampangaaga Katropa James, ngan XFM Family Tacloban, mo pangaaga atong katanan. God bless and keep safe everyone. Good morning Katropa Zip Code. Good morning! Good morning kapag Katropa Edmond Taverana is watching from Ariglas, Caloocan, Leyte. Exciting! Good morning! Good morning Katropa Edmond. Ang reports mga Katropa ha atong paper ang mga kabugtuan nga nakatune in Katropa niya na mga tagsa-tagsa niyo nga mga radyo ha. Mo ba nga aga Katropa? Good morning! Katropa, ininlagos kita hiton aton usapang nga aton ni magrabon niya na katropa din kita hapag taga sinisa ng katropa nga ini nga dati katropa daw nga DOH official katropa gintanggi nga igim-promote katropa ini nga 3.5 billion nga dingbak siya vaccine. Katropa, ikaw ba katropa na kahinamdom ka bagsang kanyan? Ini nga pagtaga-dingbak siya vaccine? Diba katropa hato naglabay nga mga tuwig katropa kundiin katropa kumpato Secretary Janet Garin katropa itong Secretary itong DOH katropa nga nagpa-mass vaccination katropa hini nga dingbak siya vaccine kunding katropa may pipira nga mga bata katropa at ito mga namatay katropa tungod daw hini nga dingbak siya vaccine. Katropa nga nag-force inin samtang naman katropa nagagaliiti itong mga nanay katropa dinihama o nga sekretary kasangkayan magabaga katropa pag tamay na katropa na kay papaisor-is man na katropa mahumang baga inin dito katropa ito nakitang ko ha
O sa nga elevator katropa. Pagsara katropa ng elevator, ada kay gamay sila katropa. Okay. Katropa mga nanay, katropa good talaga grabe ito kasi kaya, no? Ito na panggaliiti katropa. Ikaw ba naman katropa? Ikaw ang kag-anak ka. Mamatay katropa ti mo anak tungod lang katropa nga ding baksya vaccine. Ito magaliiti ko ito mga katropa porbida. Ito niya magka-orit katropa ko talaga hini. Sumula katropa ganing igindiwara katropa ni dating Health Undersecretary Kenneth Hartigan-Go na igin-promote naman niya ang paggamit ni nga baksya vaccine katropa kaluyo. Itong dati niya koneksyon house nga foundation katropa na may kaugnayan. Itong distributor katropa naman ini. Hapagkatubang naman niya katropa bilang testigo sa Nigan Bayan, ginsa rin ni Hartigan-Go na hindi kailanman nag-advertise o nabenta ng anumang produktong ang kanilang foundation. Tropa, ini nga Zulig Family Foundation. Kundi ang katropa hiya is nang serbi naman kumo Executive Director tikang 2001 kutob katropa 2009. Sentro. Sugod man katropa naman iginamin niya nga ginpirmahan niya katropa ano sa recommendation lidahan 2015 o ini nga Formular Executive Council na maghahatag naman itong exemption sa ding bagsya tikang Philippine National Drug Formulary. Katropa ini nga Philippine Institute iba katropa ini nga kumbaga nababasa. Ang sugad na mga exemption katropa sana magpapahintulot katropa gobyerno na makapalit itong legal para natura nga bakuna. Pero hindi ito naapurbahan. Sumala katropa mga prosecutor ginsa rin katropa mo ni Hartigan-Go naturang recommendation ang usang nga pag-estudyo itong Sanofi nga humimo katropa naman itong dembag siya pero ginsa rin katropa nga dapat naman nga dating opisyal nga hindi niya alam na may ganitong reference sa dokumento. Ang kaso katropa nga kaugnay hindi nga umano nga irregularidad hapagpalit itong 3.5 billion katropa nga kantidad itong dembag siya ditang 2015. Kundi ang katropa kaupod gihapon ging kasuhan kasangkayan hidating Health Secretary nga na katropa House Deputy Speaker Janet Garing katropa iba pa nga mga kaupod katropa hini. Mga katropa Janet Garing katropa yun na hiya iton Congresswoman katropa hindi ha Kongreso yun na katropa hiya is House Deputy Speaker katropa ni Janet Garin kamera. Sentro. Pagtanggol katropa ini kung baga baga katropa hiyain baga katropa hiya ito nanay katropa tagapagtanggol katropa kan inin Sandro. Di ka baga mabanggit katropa kung gibubuli katropa hiya ni Meow katropa, hiya ito baga pagkapagtanggol. Umaga nanay katropa. Sentro. Nanay ni Sandro. Huwag na ganyan. Meow. Ayaw paglabti ni Sandro. Katropa, sige lang. Bakit ito katropa maghimagrawon na? Sumula katropa Office of the Ombudsman. Illegal katropa amano nga gingamit ang pundong nitong government para pagpalitin nga bakuna nga hindi naman kabilang sa expanded program for immunization at wala ring pahintulot mula sa drug formulary nga umara katong mga pagtalapas umiir lang nga batas nga regulation kaupo itong Executive Order number 49 katropa. Sentro. Katropa nga mga sanin pa anomalya. Katropa pala nga anomalya. Grabe kasangkayan. Dako ang katropa ko talaga. Dito DOH. Katropa hadto luwag nga nakalabay katropa nga mga administrasyon. Katropa 2015, katropa ang company ang Pangulo katropa late katropa
Aquino katropa hato na kalabay nga 2015. Kunding katropa gidagas pasilang kasangkayan. Ito mga namatay kato mga bata katropa tungkol dahil nga ding baksya vaccine. Unta katropa din na maotro katropa pa inigo talaga nga vaccine, no? Pero delikado ko talaga mga bata katropa ng reaction katropa ini nga vaccine. Nga diya ito mga kabataan natong katropa. Kaluy katropa ang talo, no? Ito mga bata katropa nga namatay hadto nga naturukan katropa yun nga mga vaccine. Katropa inin ang mga nagpapaluyo katropa hini labi na katropa ini nga anay sekretary katropa garin sila katropa nakakatamay katropa mga nanay nga grabe ito mga panggigaliiti katropa. Sige na katropa kay ano man katropa ano naman naton kaya nahuman na katropa ito nga nahinabag katropa ato ng mga bata katropa itong kamot katropa itong aton Ginoo. Okay? So katropa 11 15 katropa itong aton naman oras nga din kasi nga namawarago talaga ito na akong listahan din katropa. Ano ba nga Facebook katropa nga nahinabo ini katropa 11:16 itong aton naman oras nga din patay ano sa nga lalaki mahuman naman ini nga pamunon sa sitio Kankalaw, Barangay Kapinyahan, Villa Balite. Pasado alas 3:30 itong kagahon, April 20. Gayong kilala ini nga biktimang alias Noy Noy, 30 anyos parang ang suspect namang kilala kan alias Rico, 18 anyos. Nga taga Kanang Galite. Ngayon na gipapangita naman ito na atong kapulisan. Sumalahan kapulisan, nag-iinom na katropan biktima ngan itong suspect antis ining insidente. Ngan pagkaada katropa ito mapasol mga argumento ang suspect itong biktima nagresulta ini nga nagresulta ini pangbunggo kasangkayan a biktima. Narescovery ang lawas ang biktima alas 9 tun gabi ang aga nga may ada damo nga mga samad halawas labi na hayabungkong nga liog. Para yun na ito investigasyon ito atong kapulisan para madakop ng suspect nga kumalagi mahuman mabuhat naman ini nga krimen. Ini nga balita, indurot ha iyo han Arena Plus. Pwede niyo ma-download ang app arenaplus.ph. Anhoy go in parala ha mga nag-iedad hin 21 anyos at tipaigbaw. Tigam ni, nakaka-addict anhoy go. Sangdit, kabaro kita kung sanong maunda. Katropa alas 11:18 na ito na naman oras nga di. Katropa lagos pagkita nga di. Hiton aton usapang nga aton himagrabang kasangkayan. Katropa din naman kita ha ining pagtaga gasolina. Katropa niya na in ha atong katropa mga gasoline station. Katropa maupa ito numbers katropa. Even katropa nga talaga katropa James mahalagya pang katropa. Pero katropa at least naman nag-ubos katropa ito na aton gasolina. Unlike before katropa, masakit ang mga mata kitaon itong mga presyo ini. Yun ang katropa, diba? In last week katropa naman, itong diesel katropa is 100 plus. Diyan na katropa mga pipira ng gasoline station katropa is 90 plus na lang katropa kada litro. Yun nga diesel. Nga katropa ha gasolina is may ada katropa naman 75 katropa pinakabarato nga unleaded. Katropa premium is 76 katropa naman itong kalalitro itong premium. Yan ang katropa mga senator suportado itong DOE fuel price limits. Katropa sumalangan din iging pahayag itong pipira nga mga senators nga kaupod katropa ang nga iragin suportahan ini katropa nga ini nga Department of Energy tala katropa naman to minimum and
maximum fuel price adjustments. Habot nga katropa ng mga umiiral nga state of national energy emergency. Sumala kan Senate President Pro Tempore Ping Lacson, mas mainam katropa ang sugad nga mga regulasyon kaysa hayaan ng mga katropa nga mga kumpanya hitong langis kasangkayan nga magdikta itong mga presyo ini. Katropa kasi kay may mga katropa nga deregulation law. Kundi ang katropa, ada kay itong mga kumpanya, itong mga langis katropa, kira ito nagbubot kasangkayan, kung pera ang ira, ipapato katropa itong mga presyo, itong langis, diba? Kaya katropa kay nagburtosay katropa, ang gipagawasan DOE, hindi nga fuel price limits. Katropa abo yun itong Senado. Hindi katropa nga magdikta katropa ang presyo itong aton inin gobyerno. Basta tama katropa nga makatuwiran ang competition ng DOE. Sentro. Katropa gintagan doon naman ni Lacson nga may ira nga kapangyarihan katropa ng gobyerno halarom ito Republic Act 8479 o yun nga Downstream Oil Industry Deregulation Act kasangkayan. Ang pagpapahintulot katropa ng DOE nga umaksyon panahon naman itong emergency para proteharan katropa itong publiko. Suportado katropa naman ini ni Senate President Vicente Tito Soto III. Nga gindoong katropa ng mga tama lamang na may control sa presyo ng langis. Gayunpaman, otro katropa ng mga ginsulong ni Soto ang panawagan nga ripasuhon o tanggalong katropan oil deregulation law para mas magkana katropan direkta nga control ito na itong government presyo ito mga petrolyo. Sentro. Kung matanggal katropa yan nga deregulation law katropa, dapat naman katropa sakto liwag katropa itong competition ito na itong government katropa para naman di malugin atong mga negosyante. Haing kalugi katropa ito nira. Sentro. Pero mga katropa kasi naman kung katropa pabor ha inin government katropa permis itong competition katropa haing makita katropa ito na itong mga oil firm. Sentro. Ito mareklamo ko talaga tira katropa kay ade pa tax katropa ang iriging babaydan. Katropa di na makita katropa hira nga anira mga langis kasangkayan. Sentro. Samtang katrabagin sa rin naman ni Senate Finance Committee Chairperson si Robin Gatchalian nga ang hakbang katrabagang pitad naman itong DOE magkakabulig katrabagang bilang agarang lunas nga panay nga pagtas katrabang presyo itong langis tinikang katrabang tinahan nakalabay katrabang nga inin Marso. Mahalaga katrabang yapon daw nga iningaan na funding o malinaw na breakdown itong presyo para masiguro naman katrabang hindi gawa-gawa katropa ang dagdag singil ng kumpanya ng mga langis katropa. Lugang katrabang nagkatsalyan dapat padayong katrabang ng mga gamiton itong pamahalaan itong emergency powers hini katropa nga siguro ho naman nga may sadang nga paliwanag itong DOE ng oil companies nga paggalaw katropa presyo itong mga produktong petrolyo. Sentro. Katropa dismayado naman Senator Amy Marcos nga ginsaring katropa uring naging aksyon itong DOE. Katropa sumalaka iya dapat sana nga agud na mga ipapatupad katropa igimpatuman ang sugad na mga pitad pa mahumang katrabang deklara ang state of energy emergency at hindi sana umabot sa malalang epekto sa transportation, agrikultura at kabuhayan ng mga ilang Pilipino. Sentro. Kasi katrobag ka naglabay nga hearing nakalabay katrobang hearing kasi
Katropa, Senator Ami Marcos kasangkayan ng Galaiti katropa DOA. Kay ano katropa nga yan na pala katropa ng aksyon itong DOA. Dapat katropa hadto pa nga talaga katropa nga nga nagmahal katropa ko talaga naggrabe ang giyos katropa itong preso langis katropa hadto na kalabang nga bulan. Bakit ngayon lang kayo gumalaw? Kaya ang katrobang inalag sang kayan, naghimo mga pita di katrobang DOA nga para magkatropa, matugunan katropa itong ini nga krisis katropa, dabi na nga mahal lang ko talaga katropa itong presyon langis ha mga inin gasoline station katrobogo sa Pilipinas. Katropa kung sering iton aton mga driver katropa inin kung katropa matanggal katropa di matanggal masuspend katropa inin temporary katropa kung ta masuspend ini nga fuel excise taxes ang kayan katropa itong atanan nga mga atong katropa kabugtuan katropa kita is makikinabang kasangkayan kung ini katropa masuspend anay ini nga fuel excise tax katropa bisang katropa warayna katropa ayuda ito na ato mga driver katropa iba kasi katropa liwanag kasi ni Pangulo Marcos katropa kung matanggal katropa ini nga fuel excise tax katropa makikinabang itong mga Rico katropa katropa pagabagahin okay lang kay inin pero magkatropa kasi hari ko magkatropa nga magatabo katropa hira di man nakakaabot katropa nga pagmahal itong gasolina katropa okay na ito bisa magmahal itong gasolina pero magkatropa kita nga mga pobre kasangkayan talaga abat na itong katropa itong kamahal itong gasolina kaya katropa kay kasangkayan pera malaka katropa aton sweldo kada bulan buti malaka katropa alag ka mga dakot sweldo katropa kaya katropa magkabagahin mo rin lang katropa warila okay lang katropa bisa mahal itong presong gasolina katropa dit na bagasinisan hindi po nila yan mararamdaman para magkatropa kasi in favor katropa mga kadaman laban ng katropa kita nga mga pobre katropa dako kung talaga nga bulig katropa kung katropa kaptan ito na itong government yan ang katropa ng mga presyong gasolina laban ng katropa kung matanggal katropa yan nga deregulation law katropa nga magbuot na kasangkayan ito na itong government ito mga presyo itong lana pero katropa naman dapat naman kasi katropa katropa sakto lang nga competition katropa nga pagka ubos katropa presyo katropa itong langis kasi nga para katropa kumita naman ito na ato mga oil firm katropa di ba madihado katropa hiragyapon hindi nga competition di ba kasangkayan katropa in favor nga tarang katropa kung talaga nga katropan aton nana katropa ganda di na inin sobrang kamahal kasangkayan gaban ng katropa kung parang katropa nga di ba right chance katropa nga mag-ubos itong lana 60 plus kasangkayan katropa okay na katropa bisa la line of 6 katropa itong lana bisa katropa na mag-ubos na 50 katropa pa ubos kaya katropa kay we all know katropa ha Middle East kasangkayan may dapat katropa kita tensyon na Middle East katropa yan na katropa kung grabe katropa tension na Middle East kasangkayan katropa itong tension katropa gasolina itong di crudo katropa apektado kaya pang katropa ito apektado katropa ang crudo o katropa may tension na Middle East so mamahal katropa kada barrel sa itong kada crudo katropa ang abot sa Pilipinas katropa maghapon galaw katropa giyos katropa world market itong mga presyo katropa galaw kaya pang katropa itong giyos katropa itong atong kasangkayan presyo itong langis ha Pilipinas katropa alas 11:30 na kita kasangkayan katropa mabalik pa kita mahumanla ito na atong pipera nga pahinamdam standby XFM
I just feel it all the time. Tayong lahat ay gustong mamuhay ng masaya, walang problema at nangangarap na maaabot ang bawat nais sa buhay. Pero di natin maaabot ang lahat ng ito pag ang katawan natin ay bumigay dahil sa malalang karamdaman. Kaya kailangan nating kumain ng tama, mag-ehersisyo, tanggalin ang bisyo at uminom ng Santon Plus Herbal Capsule, ang pinaghalong sangkap ng prutas at gulay na kailangan sa ating katawan para masuplayan ang araw-araw na pangangailangan upang mapanatiling malakas ang ating katawan. Santon Plus Herbal Capsule, ang katuwang mo sa buhay. FDA approved. Mabibili sa mga butika. Sister Pain. Ako po si Joanne ng Santiago City. Meron akong chronic back pain 2 years na ito. Laging pasasalamat ko sa Sister Pain dahil 3 take ko lang tuloy na wala ang pain. Sister Pain, the best. Sister Pain. Tanggal ang pain. Fast and safe. Sister Pain. Symptoms persist. Consult your doctor. Mabibili sa mga butika. Ako si Jovencio. Dala na rin ng edad, hirap ako lumakad. Masakit at nanginginig ang mga binti. Pero kailangan kumayod. Kaya araw-araw, healthy diet at nag-exercise ako. Sinasabayan ko rin ng Santon Plus Gold. Ngayon, feeling healthy at malakas ako. Santon Plus Gold, mabibili sa mga butika. Mahalagang paalala, ang Santon Plus Gold ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Santon Gold Coffee Mix. Ako si Malu, isang teacher. Sabi nila, okay sa joints ang collagen. Narinig ko sa radyo ang Santon Gold Coffee Mix ay may collagen. Aba, kakaibang kape ito ah. Masubukan nga at totoo, nabawasan nga ang joint discomfort ko. At sa lasa ng kape, panalo. Santon Gold Coffee Mix. Gawa sa pinaghalong mangustin, moringa, spirulina, garlic, plus collagen and glutathione. Santon Gold Coffee Mix. Nagkape ka na, lalakas at gaganda ka pa. Mabibili sa mga butika. May maintenance ka na ba sa diabetes? Kaya natatakot kang magkape? Huwag kang mag-alala kaibigan dahil nandito na ang kape para sa may mga diabetes. Premium D3 Coffee. Premium D3 Coffee Mix. Ang kape na may taglay na mangosteen, vitamin D3 at pinatamis ng stevia para safe inumin kahit may diabetes. Premium D3 Coffee Mix. Available na sa mga butika na malapit sa inyong mga lugar. Premium D3 Coffee Mix. Premium D3 Coffee Mix. Mahalagang paalala, ang Premium D3 Coffee Mix ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang... Alam mo ba na ang regular na pag-inom ng tea after meal ay merong maraming benefits? Lalong-lalo na kung Santon Gold Herbal Tea ang iniinom mo dahil ito ay may taglay na cinnamon bark at pinatamis ng stevia na nakita sa pag-aaral ng mga eksperto na nakatutulong maiwasan ang pagtaas ng blood sugar after kumain dahil pinapa-improve nito ang insulin sensitivity. Kaya kung may diabetes ka na at gustong makaiwas sa sugar imbalance, mag-Santon Gold Herbal Tea. Mabibili sa mga butika. Better skin ba ang imong ipangita? Introducing Clear Skin Herbal Soap. Adunay glutathione with VCO. Ang Clear Skin Herbal Soap, rich in vitamin C, plus makaprotekta pa sa skin cells aron malikayan ang skin damage. Clear Skin Herbal Soap, moisturize dry skin, antibacterial, antifungal ug antiviral, anti-aging ug fresh skin. Mag Clear Skin Herbal Soap with glutathione and VCO. Available sa mga butika. On the court, one truth is clear. Winning is sweet, but it's the losses that build your strength. Every win excites you. Every loss shapes you. We rose above the odds. So can you. Every player has a story. Begin yours now at arenaplus.ph. Gaming is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. For more information, visit www.pagcor.com/regulatory. Laging napapaaray sa sakit ng katawan. Mag-Santon Plus Herbal Oil. Garantisado. Maaasahan sa sakit ng katawan. Kaya, para sa maginhawang pakiramdam, mag-Santon Plus Herbal Oil. Ang pamahid na all-in-one sa presyong magaan. Santon Plus Herbal Oil. XFM. Vibration. I just feel it all the time. Oras sa Bugos sa Pilipinas, KATROPA, alas 11:34 na. Ini nga oras, induro tayo han Arena Plus. Pwede niyo ma-download ang app arenaplus.ph. Anhoy go, in para lang ang mga nag-iedad hin 21 anyos at tipaigbaw. Tigam ni, nakaka-addict anhoy go. Sanglit, kabaro kita kung saan umaunda. Sentro
Katropa balik kita. Katropa hining trabang sentro. Nga of course katropa naman dyan ng mga oras. Katropa kung ikaw is nag-break nag-break katropa. Nag-lunch break naman katropa gada. May mga tag-sa-tag sa mga trabaho mga katropa. Of course kasangkayan. Partner katropa niya ng udtog sangkayan. Itong pinaka-herbal katropa ng mga kape. Katropa ini Santon Gold Coffee Mix, Premium D3 Coffee Mix, yan Santon Plus Coffee Mix. Katropa ilagip ko na yung paganda, ini nga Turbo Dietary Supplement for Men, Katropa Clear Skin Herbal Soap, yan Santon Plus Herbal Soap kasangkanyan. Katropa ito is available habang kaparamasya, Bogo sa Tacloban City, Lazada nga dito naman na may Shopee. Katropa, las 11:35, ito na atraman oras ng Katropa, ipapaplay ko na katropa video, itong pahayag katropa ni Congressman Martin Romualdez katropa. Ano ba katropa nga warin makabati katropa? Itong speech katropa hayag naman ni Martin Romualdez katropa. Para baga, ito ni ba katropa nga warin makabati katropa makadungog katropa? Hindi nga speech katropa ni Congressman Martin Romualdez. Ano ba katropa aniya naging speech kasangkayan? Magandang araw sa inyong lahat. For a long time, I chose to remain silent. I did so out of respect for the legal process. I did so because I did not want to add more noise to an already divisive issue. I did so because I believed that if I cooperated fully, submitted myself to the proper authorities, and answered every question asked of me, the truth would eventually speak for itself. But there comes a point when silence is no longer prudence. My silence has been abused and weaponized to build a narrative that is false, twisted, and unfair. So let me be clear. I will not keep quiet anymore. I will face this head on, and I will speak with facts because the truth deserves to be heard. Today, I am taking this opportunity to speak directly to the Filipino people. From the start of this controversy, I have been cooperative. I personally appeared before the proper authorities. I voluntarily submitted my affidavit to the ICI. I provided the information and documents asked of me. I did not hide. I did not run. I did not evade scrutiny. I faced it head on within the proper channel because I know there is no evidence that proves I committed plunder, conspiracy to commit plunder, or any similar offense that the Ombudsman may be contemplating against me. And because I have nothing to hide, I am today authorizing the immediate public release of the affidavit I submitted, together with all supporting information so that the Filipino people can judge for themselves who has been transparent and who is simply being politically targeted. Now let us address the most absurd accusation of all, that I am supposedly the mastermind of this corruption scheme. How can I be the mastermind? I was the former Speaker of the House of Representatives, but the House of Representatives is only one part of the branch of government, the legislature. The national budget is not conceived, executed, implemented, bidded out, supervised, and completed by one congressman or even by Congress alone, and certainly not by the Speaker of the House. I want to make this simple and clear. The national budget does not depend on just one person. The budget does not begin in the House. It begins in the executive. The agencies and departments prepare their proposals. The executive consolidates them into the National Expenditure Program, and that program is then submitted to Congress. From there, the House deliberates, but the House is not one person, and it is certainly not the Speaker alone. It is a collegial body made up of hundreds of members, multiple committees, vice chairs, and institutional processes. In fact, there are around 85 committees, each with its own jurisdiction, leadership, and members. No speaker can personally control every committee, much less direct the actions of other branches or government agencies. And in the Appropriations Committee itself, there are already more than 100 members, with many vice chairs, and Representative Toby Tiangco, who has been very vocal and upfront on this issue over the past months, was himself a vice chair of the Appropriations Committee in the previous Congress. So I have to ask, if there were real concerns about irregularities
in the budget process, why were these not formally raised during the deliberations or even during the plenary? The budget deliberation does not stop in the House. The Senate also conducts its own deliberations, reviews its own version, and plays its own role in shaping the final budget, and it is not a bystander. It is an active constitutional participant in this process. After that, the House and the Senate reconcile their versions in the bicameral conference committee. Only then is the final bill transmitted to the President for approval or veto. So let us be honest about what becomes law. The national budget is not the act of one person or one chamber. It is the product of a constitutional chain involving the executive, the House, and the Senate. This is something I want the public to understand. The budget process is collective, multi-layered, and shared. Accountability must apply to everyone involved, not selectively assigned after the fact, and certainly not when it becomes politically useful. If corruption were to occur in a magnitude made known to us over the past months, then it's clear that the real corruption does not happen at the level of the general legislative approval alone. It happens at the level of execution of the General Appropriations Act. It happens when projects are implemented. It happens where projects are actually implemented, where procurement is undertaken, where monetary disbursements are actually made. And it happens when substandard projects are passed off as legitimate or when ghost projects are made to appear real. That is why command responsibility is far more logically relevant in the executive branch, where there is actually supervision, operational control, and implementation on the ground, than in the collegial legislative body, where constitutional role is deliberation and appropriation. Congress does not build flood control projects. Congress does not conduct procurement. Congress does not inspect whether a project was actually completed. Congress does not certify whether the work done was substandard or not. So if the allegation is that there was a systemic corruption in flood control implementation, then the public should ask the obvious question: where does implementation actually happen? Definitely not in the session hall of the House of Representatives. Here's the simplest way to test that theory that I am the mastermind of this scheme. If I were truly involved in a fraudulent scheme of this nature, then the first place one would expect to see that pattern would be in my own district, in the projects most easily associated with me. You would have seen it in Tacloban, but I say this with absolute certainty. You won't see it in my district. My district has 0 ghost and 0 substandard flood control projects. 0. And that is verifiable. To prove this point, I'm authorizing my staff to share and release to the public the list of all the projects in my district that the authorities may deem attributable to me. Let the public scrutinize and verify for themselves. As I already mentioned, corruption of this scale is not a one-man operation. It requires 2 things: budget decisions and implementation on the ground. With respect to how the budget was deliberated in Congress, let me say this categorically. I was not a part of the BICAM and the small committee budget deliberations. Yes, I was updated on the general outcomes of the deliberations, but I had no visibility with regard to the specific details of the discussions, including particular amendments or insertions approved during these closed-door deliberations. Records would show that I did not participate in those meetings, and I was not privy to what exactly transpired during the deliberations. However, 2 people were instrumental in making those budget decisions: Chis Escudero and Zaldico. And once the budget becomes law, the work of implementing flood control projects, or any project for that matter, is solely within the purview of the executive, including the DPWH, certainly not by legislators. I understand the anger of the public. The Filipino people have every right to be angry because stolen public funds are taxes derived from hard-earned money. I'm not asking the public to look away. I'm asking everyone to look where the evidence points, not where it is politically convenient or politically motivated. So I ask the Ombudsman and the public these questions: who has been named in sworn testimonies and affidavits? Whose name actually appeared in credible accounts made under oath? If there are sworn accounts pointing to other personalities across the chain,
whether in budget deliberations or in implementation, then those leads must be pursued with the same seriousness and the same urgency. Accountability cannot be selective. For months, I chose silence because I believe in our legal system and in the rule of law. But my silence is now being exploited with politically engineered and fabricated narratives. What's even more disturbing, and this is something that cannot be ignored, is that there are emerging indications that certain sectors are attempting to weaponize individuals, including Zaldico, to construct a narrative that serves their own interests. So when the legal processes is being used against me as a political demolition job, then I will have no choice but to defend myself. And I will defend myself fully. I will not allow myself to be turned into the scapegoat so that others who are actually accountable can walk away clean. If this is a political play to push me out and close the story, tarnishing my name and my reputation, then I'm telling everyone now, I will not go quietly and I will not go alone. I will not be the fall guy for other people's corruption. I have been in public life long enough. I have seen enough. I have heard enough. I know many things about this current administration and past administrations as well. And I say this carefully. If this matter is to be handled as a legal issue, then let it be handled legally, soberly, and according to evidence. But if certain people insist on waging this in the court of public opinion, then I will have no choice but to defend myself publicly as well. To the Ombudsman, I say this with full respect. If your office truly believes in justice, then follow the sworn statements, follow the records, and follow the evidence all the way. Do not stop where it is politically convenient. Do not settle for the easiest headline. Do not confuse public pressure with prosecutorial duty. What I ask of the Office of the Ombudsman is simple. Follow the rule of law and due process. This is a serious matter and it should be handled with seriousness, not with haste, theatrics, or shortcuts. I'm ready and willing to respond to every allegation in the proper forum, through the proper pleadings, motions, and submissions that the law allows. And to those who think they can throw me under the bus to save themselves, this is what I have to say to you. I am ready to defend my name. My silence should not be mistaken for weakness, ignorance, or fear. I know enough to defend myself, and if I am forced to do so in public, I will. Maraming salamat po. Katropa, alas 11:47, ito na atong oras kasangkayan. Samaran ano sa mga lalaki kasangkayan, mga bunon hiya no sa nga bata, nga batanon, nga iya nagkasapit katrabaho sa nga computer shop, General Santos City. Hani siya ang impormasyon ito na kapulisan, nangalas daw ang suspect katropa, tungod naman nga gintawag katrabahiya, han biktima nga maanghit naman hiya. Gindara katrabaho naman biktima ha hospital, samtang ang suspect naman kay ginkato naman ha kusaniya ito yung DSWD. Tungod naman nga minor de edad paini nga suspect. Ini nga balita indurot ha iyo han Arena Plus. Pwede niyo ma-download an app ha arenaplus.ph. Anhoy go in padala ha mga nag-iedad in 21 anyos at tipaigbaw. Tigam ni nakaka-addict anhoy go. Saglit kabaro kita kung saan maunda. Katropa, alas 11:48, ito na ito naman oras ngini. Katropa, naging pahayag kasangkayan ni Congressman Martin Romualdez. Katropa, dili po kapag katropa kan Congressman Martin Romualdez magkatropa, no? Kay katropa, ano, ang katropa, ganano ka katropa daw ni Congressman Martin Romualdez? Pagpa-diet. Katropa kay, kumasa katropa kay Congressman? Katropa, saan katropa ako doon? Saan pa katropa magda-diet daw lang? So, katropa gumasa ko talaga, no? Katropa nag-iban hiton timbang katropa yung congressman. Katropa iya ato katungod katropa nga inin sanin ba katropa magpagawas sa man katropa din iya baga sentimento katropa nga inin katropa amad to nga I will not katropa di baga sanin nga hiya katropa nga nag-uusahan na katropa nga ini nga
korupsyon katropa na hinabo na magkasanggayan yan nga panahon. Katropa, sa rin itong iba nga atong katropa mga netizens. Katrobangin daw katropa, may da kasi mga senaryo. Ano mga katropa mga senaryo? Ano mga katropa ipagawas itong pera nga mga netizens? Possible katropa daw nga senaryo. Number 1 katropa, baka naman daw katropa kunwari lang ang away nila. Baka katropa nakalabay nga mga simana, nakalabay katropa nga mga adlaw. Baka katropa hira is magsurusarangkay, magbobres pa rin hira katropa. Katropa baka naman daw kasangkayan, ito hira katropa is kunwari lang katropa daw kuno. Kaya mga katropa naman, katropa anya kan ni congressman, katropa inin nga tuig mo katropa executive branch na katropa. Wala katropa ngaranay isang kanyan, itong talaga ngarang katropa, itong punot ka, ito katropa dito executive branch. Katropa, sumala din number 2 katropa daw, sasampahan ng mahinang kaso katropa na mada katropa hi congressman. Tropa, saring katropa ini ha, itong mga netizens katropa, itong mga possible nga mga senaryo katropa daw kuno. Okay? Sasampahan na mahinang kaso si congressman. Ikatulo katropa, ipapadismiss ang kaso before 2028 katropa. Katropa, binigto si katropa 2028 kasangkayan. Diba katropa ito is election katropa yan nga 2028. Katropa, ikaapat naman din sa 2028 bawal ng sampahan ulit dahil right against double jeopardy katropa. Number 5 katropa, safe na katropa, inihi Congressman Martin Romualdez. Katropa, pupili gyapon kasangkayan nga sering katropa ini ha, ito mga netizens katropa, usa daw nga possible scenario mga katropa. Bangin kasangkayan daw katropa, ito is rin ba palabas na katropa daw. Palabas katropa, kunyari katropa nga, sige araway kita para pag-abot niya nga 2028 katropa, ligtas na tayo. Katropa, ang pamangka na katropa, ang question nito, so what katropa? So what for? Katropa, so what for? Katropa, ano ang magkukuha katropa? Kung sugan man katropa, tumubuhat na naman ini. Ano katropa magkukuha naton? Katropa, di ba kasangkayan? Ito na ato katropa gusto ko talaga. Labi na katropa kita nga mga Pilipino nga itong katropa gamuwas ko talaga, itong pinaka tinuod katropa. Ano ko talaga pinaka tinuod nga nagatrangkayan? Kinuod ko talaga mga katropa ang baga game pupunto katropa nga gitutulog katropa nga pinaka mastermind. Katropa nasa na katropa ibahin eh. Ato naman daw katropa, ato naman daw naghugas kamay katropa anay. Naghugas katropa, nauna katropa naghugas kamay kuno katropa. Ambot na katropa. Kay ini katropa is we need katropa na mga maghulat na lang katropa. Ano ito mga susunod po na mga kabanata katropa ini? Katropa, ano po yung sunod ng mga kabanata kasangkayan? Ano katropa ng mga revelation? Kasangkayan, ato pahagawas katropa yan na katropa kapot pa itong Czech Republic kasangkayan former Congressman Zaldico. Katropa, kung ito katropa pauli Pilipinas katropa kasangkayan, ano yung mga katropa, sige na birahe katropa, ano yung talaga pinaka tinuod nga na kasangkayan, diba? Katropa, ikato ha pinaka proper forum katropa, ipatawag katropa ha pinaka proper forum katropa, which is naman dito sa Senate Blue Ribbon Committee kasangkayan. Mag-arag to ba ngayon katropa dito para magmasabtang katropa, ano ka talaga pinaka tinuuda hino katropa mastermind katropa, kinapapatutulog katropa manggasing at tumanhiya at tumaninihiya amo ito niya purutulog talaga katropa dida. Sige lang katropa. Kay sarang pa mga katropa,
Wala pong sekreto katropa ang natatago katropa panghabang buhay. Katropa, ito is magagawa sa ibang katropa pagdating ng panahon po. Pagdating ng panahon katropa. Magagawa sa katropa ko talaga itong tinuod katropa nga panahon ng katropa. Hindi nga maanumalya katropa nga inin korupsyon katropa ito na atong nasod. Katropa, oras na ito bugo sa Pilipinas. Oras mga katropa, alas 11:56 kasangkayan. Yung reports katropa ng mga atrom oras katropa doon mga katropa iyo. Ini nga Santon Gold Coffee Mix, Premium Didri Coffee Mix, yan Santon Plus Coffee Mix katropa. Lakip na kapaganda katropa, ini nga Santon Plus Gold Herbal Capsule, Visionist Plus Capsule, Turbo Dietary Supplement for Men, Clear Skin Herbal Soap, yan Santon Plus Herbal Soap kasangkayan. Katropa, available na mga parmasya ito. Amo gusto sa Region 8, nasadangan dito naman na may Shopee. Katropa, na mga salamat pagkupo ako din ng tamdang nga sentro. Katropa, antil kasangkayan. Sunod kita nga mga adto at same time, same kita nga estasyon kasangkayan. Reports katropa, happy lunch time. Nang kita God bless naman hatong katropa ng tanan, habugos nga Pilipinas. Katropa, yan ka-open ka-technical sa katropa Luigi Loreno. Ang aragabugo sa Barnes ito 99.9 𝐋𝐕𝐄 Tacloban nga para mga Pilipino nga nagkakaurusa nga para Pilipinas. Ako naman na katropa James Postrero. Exciting! Sentro sa paghahatid balita, impormasyon at panayam. Sentro ng talakayan sa mga balita at impormasyon sa katanghalian. Sentro! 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 Mga katropa, exciting dito! Umaga pa lang, mapapangiti ka kapag 𝐋FM na ang kasama. Ang iyong gabay sa araw-araw, kaya